Hi guys, it's Christine and this is our family budget. So today gusto ko pag-usapan natin yung mga bagay na hindi ganun importante siya pero for now marami kaming alternative na ipinapalit sa mga bagay na ito at hindi namin siya pinagkakagastusan talaga. So, um, let's start. So unang-una, mga bagay na hindi pinagkakagastusan is yung damit. Yung damit ng anak ko, damit namin. Kung napapansin ninyo, okay, kung napapansin ninyo, yung damit ko paulit-ulit lang. Kasi, feeling ko, for now, hindi pa siya, hindi naman ganun ka-necessary talaga na kailangan may bagong damit parate. Enough na sa amin yung may nasusuot kami na malinis na damit. Um, at saka sa anak ko din naman, ganun din. Ah, kasi usually sa mga damit niya, yung mga pambahay talaga, yung binibili ko lang talaga, aside dun sa mga niregalo sa kanya, yung mga last of birthday pa niya, yung mga shirts niya, hanggang ngayon sinusuot pa rin niya. Yung iba pinagliitan na niya, so pinabigay ko na sa kanyang pinsan, so pinamigay ko na yung iba. Pero yung iba, hanggang sa nasusuot pa, nagkakasya pa sa kanya, talagang pinapasuot ko pa. Ah, Pati din yung mga shirt niya, ganon, sinusuot pa rin niya until now. May mga iba lang na pinamigay ko na. Pero usually sa mga damit niya, hindi ako namimili doon sa mga mall. Kung yung damit lang naman na pambahay, talagang ukay-ukay, yun talaga. Nahihirapan ako mag-ukay-ukay guys. Kasi syempre, bit-bit ko yung anak ko. Tapos, syempre, mahirap talaga mamili doon. At saka timing-timing din kasi pag may mura, minsan may price na 10 pesos, 5 pesos doon sa mga sweatshirt na mga pambata, mga pantulog niya, yung mga sweatshirt lang naman yung pinapagamit ko sa kanya. So, minsan nakakabili ako doon ng 10 pesos, isa, pero bihira lang kasi talaga. Pero yun, pag feeling ko ganito, pag medyo papunta na sa malamig na panahon, kasi malapit na mag-burst. Ngayon nga medyo maano na, maginaw. So, kinukulang na yung kanyang sweatshirt. Actually, nakabili ako ng sweatshirt na bago, mga 3 piraso, 10 piece. 10 pesos yung isa. Nung last week lang ata yung nabili ko. Pero kulang pa din yon. Kulang din yung shorts niya, yung kanyang jogging, no, tawag doon, pajamas, kulang din. So, kinukulang ako parate. So, kailangan kong bumili. At least, okay lang talaga. Kasi piling ko hindi siya worth it kung bibili pa ako sa mga mamahalin. Ipambahay lang naman. So, okay lang sa akin. Pero, nag-i-invest ako doon sa, like sa shoes. Talaga nag-invest ako dun sa shoes talaga ng anak ko kasi nagagamit talaga niya. Yung shoes niya, hindi naman ganun sobrang mahal. Pero, yung feeling ko na mahal siya pero matibay din. Pero hindi gano'n kamahal. Mahal siya pero hindi gano'n kamahal. Yung shoes na, ano yan, parang 2 years na yung shoes niya, ginagamit pa rin niya until now. So, yung shoes niya is rain or shine talaga nagagamit niya pero until now hindi pa rin siya nasisira. So, worth it yung price na binayad namin sa shoes niya. Pati rin sa mga pants. Pero naghihintay ako ng sale guys. Usually sa mga pants niya is Garfield. Pero hinihintay ko mag-sale yon kasi magaganda kasi yung tela niya. Tapos, sa mga t-shirt naman, hindi ako bumibili ng mga t-shirt na mahal. Kasi okay na kasi sa akin yung naka-t-shirt na yung anak ko, nabibili ko lang yan sa Gaisano, mga 80 pesos, 100 pesos, yun. Sa mga shorts, minsan bumibili din naman ako ng yung mga murang shorts, pero um, yun sa mga pants, yun talaga, nag-invest ako doon, pati sa shoes ng anak ko. Tapos sa amin naman, sa damit namin, hindi ako bumibili ng ganun kamahal na damit, pero minsan, pag pag may naka-sale na maganda naman yung quality, so binibili namin. Pati sa pants din, nag-invest din kami sa pants. Sa sleeper, hindi ganoon ka bumibili lang kami dun sa palengke na sleepers kasi marami namang class A. Tapos,
Sa shoes din, yeah, sa shoes, sa dahil shoes ko nag-invest din ako ng hindi naman gano'n kamura. Kasi, alam mo yun, parang worth it yung binabayad mo doon. Pero, yun. So, yun yung pamalakad ko dun sa mga damit namin, sa aming mga gamit. So, pangalawa is yung mga furnitures. So, kung kung talaga nanonood kayo sa vlog ko, nakikita niyo naman kasi minsan nagbablog ako para na nakikita niyo yung paligid ng bahay namin. Wala kami furnitures guys na nakikita niyo maganda. Usually sa mga table na ginagamit namin, hindi amin to. Table pa to sa kabilang bahay, sa mama ko, sa mother-in-law ko. Ito yung mga table nila ginagamit namin. So may nabili na ako isang table noon na nasira na kasi ano yun, table yun ng anak ko. So ginagamit niya yun nung medyo ano pa yata, mga 2 years ata. 2 years o 1 year na kung nang nabili yun. Nasira na siya kasi tinalunan niya. Pero ginagamit ko pa ng till now. Nasa ilalim nito, nilagyan ko ng mga gamit ng mga tinda. Pero dun sa aming dining table, alam mo yung dining table, alam mo yun, kakarag-karag na kung kumakain kami talagang na yung table. Pero ginagamit pa rin namin yung lahat ng gamit namin halos dito guys, parang kinuha namin sa kabilang bahay. Tapos yung mga upuan, hindi na kami bibili ng upuan kasi marami silang upuan. So yun lang din yung ginamit namin. Tapos itong stand sa TV, hindi din amin itong stand. Yung stand lang. Okay. Pero yung TV amin yan. Pero yung stand, hindi din amin yan. Sa kabila din yan. Ito din table na dito sa harapan ko, hindi din amin to. Kasi marami kasi maraming mga table doon na hindi nila ginagamit. So, ginagamit namin. So, hanggang ginagamit namin dito sa bahay, hindi kami bumibili kasi feeling gusto kasi namin bibili lang kami ng mga nakikita wala kaming sofa guys. Okay, wala kaming sofa. Kasi gusto ko kasi bumili lang kami ng gamit pag meron na kaming talagang bahay. Kasi gusto kong yung sofa namin is, or sofa or yung mga dining table na babagay sa bahay namin. Kasi gusto ko kasi yung bahay na maliit lang talaga. So gusto ko yung kasi pag bibili kami ng sofa, baka sobrang laki or baka naman sobrang liit. So, 'di ba? Hindi ko matansya. So, gusto ko pag nasa bahay na talaga kami, yung sariling bahay na namin. So, hopefully sana makakita na kami next year sana naman. Please Lord. Pero 'yun. So, yun, hanggang sa nagagamit namin guys, hindi kami bumibili talaga. Actually, yung ginagamit ko electric fan, usually binibili ko talaga is ceiling fan. Pero, kailangan ko talaga ng electric fan talaga kasi sobrang init. Kaya bumili na ako ng electric fan. Pag kailangan lang talaga, doon lang kami bumibili talaga. So, yun. At pangatlo naman guys is yung mga laruan ng anak ko. Siyempre, hi sa mga mommies dyan. Siyempre, nagigilty tayo. Kasi yung feeling kasi ng tayo mga nanay, may guilty tayo nararamdaman pag alam mo yun, pag naghihingi yung anak natin, tapos hindi na napagbibigyan, parang nagigilty tayo. Diba? And it's normal naman, diba? Pero, kasi, noong mga 1 year old pa siya, talaga nag-invest ako dun sa feeling ko. Dapat mahal yung mga toys niya. Kahit hindi naman namin afford na binibigyan ko talaga siya ng mga medyo mahal-mahal na toys kasi feeling ko matibay siya. Pero, um, ang ending, tinatapon lang niya, nasisira lang siya. Basta, hindi worth it yung binabayad ko doon kasi sinisira lang din naman niya. Pero, alam mo yun, kasi may level up na kasi yung mga toys ngayon sa, kung ano nyo yung unang-unang vlog ko, pinakaunang vlog ko nga, tinakon ko dun yung mga toys na, yung nasa mga palengke lang, na hindi talaga matibay, pero ngayon kasi level up na. Marami ng toys na matibay guys, sobrang marami ng toys na matibay. So, yung toys ng anak ko, hindi ako magbibili doon sa mga malls, ganon. Kung bibili man ako, sobrang bihirang-bihira lang talaga guys. Usually, bumibili ako doon sa palengke. May mga tindahan doon. Doon ako bumibili talaga. Kasi, syempre, let's be practical naman. Kasi,
alam naman natin, may mga toys na mas matibay doon yung mga mamahalin, pero may mga toys din na mahal na hindi matibay, 'di ba? So kailangan tingnan mo din yung quality. Pero syempre sa atin na practical lang naman din ako, hindi ako puwedeng bumili ng mga toys na yon kasi kukulangan talaga ako sa budget, 'di ba? Kasi syempre alam niyo naman kami, nasa stage pa kami ng nire-repair namin yung aming, yung aming life, yung lifestyle namin iniiba talaga namin kasi may mga pinag-iipunan kami. So, yun. So, kasama yun sa proseso na kailangan namin mag-adjust. So, yun, usually sa mga toys na dito guys, doon lahat galing sa mga sa mga bangketa, ganun. Pero, siguro doon ako na nahasa yung aking um, yung aking pagtingin dun sa mga toys kasi nalalaman ko kung matibay siya siguro sa mga experience ko ng mga last kasi bumibili ako din doon na pag bago pa lang bili natatanggal na yung mga gulong pero hanggang sa parang na ano na ako na master ko na siya so alam ko na kung ano yung mga toys ang bilhin ko na okay ito matibay okay gusto niya to ganyan ganyan so yun so kung bibili man ako ng mga toys na mahal ginagawa ko na lang siya pag so mga bumibili lang ako guys ng mga mahal na damit, ay mahal na laruan pag may okasyon, pag birthday niya, pag Christmas, gano'n. Siguro deserve naman din siguro niya na magkaroon ng yung mga malaking toys. So ngayon naman binibilihan ko siya pero kasi yung anak ko nasanay din hindi kasi siyang mga murang yung anak ko nasanay lang din naman siya din sa mga murang toys. Kasi kahit 12 pesos na toys, basta may toys akong naibibigay sa kanya, masaya na siya ron. Kasi very appreciative naman din kasi siya. So, para mas maging mas special, yung mga malaking toys, talaga yung gustong-gusto niya sinasabi ko sa kanya na hindi pinapaintindi ko sa kanya na okay sa birthday mo, sa Pasko, ganyan, bibilhin ni mama yan. So, kailangan natin pag-ipunan niya kasi wala tayong money ngayon. So, ganun yung sinasabi ko sa kanya. So, yun. At yung pang-apat, panghuli natin is kumain sa labas. Ah, yung kumain sa labas, syempre masarap talagang kumain sa labas, guys. Pero syempre, kung alam niyo naman na kung nagtitipid kayo, hindi din healthy yung parati kumakain sa labas. So, ang ginagawa ko lang talaga, guys, is at least once a week kasi hindi kami mahilig mag-pork. So, siguro this week lang, siguro kami magpo-pork kasi bumili ako ng 1 kilo na karne kasi may nag-sale na 98 pesos na lang yung kilo ng pata. So, bumili ako ng 1 kilo. So, yun. Tapos, pero usually talaga, once a week lang talaga is nasasabaw ko na yung karne, yung bones. Yun, nagsasabaw ako once a week. Kasi usually talaga manok, isda, yun lang talaga yung kinakain namin. So, syempre, mahal din yung karne guys, at saka hindi siya healthy talaga. Yun. Tapos, pag kumakain kami sa labas, minsan, instead na kumain kami sa Jollibee or sa mga syempre masarap talaga kumain sa Jollibee, alam natin yon. Yung mga anak natin gusto nila ng Jollibee. Ewan ko kung bakit. Ay, sa baby ko, pero, 500 pesos siguro, yeah. Pero, pag medyo, tinatry namin kumain sa labas, at least dun sa mga a la carte lang. Kasi para naiiba yung kinakain namin. Or lechon manok, kasi kami lang naman tatlo. Or minsan, isang whole na lechon manok. Yun yung binibili namin. So, at least once a week, may nakakain kami ng ganun. Diba? So, hindi pwedeng araw-araw or every week kumakain tayo sa mga restaurant, gano'n. Hindi kasi pwedeng gano'n. Pero kung marami kang pera, sige, go. Pagbigyan mo na yung sarili mo kung marami ka namang pera. Pero yun. So, yun lang guys. May mga malilit na bagay pa na hindi din pinagkagagastos. Pero ito yung pinaka-major talaga na mga bagay na talagang hindi kami gumagastos. Hindi talaga necessary na paggastosan ng malaki. Kasi marami pang alternative na pwede natin ipalit dyan.
So, yun. So, sana ay nagustuhan ninyo yung aking topic ngayon at sana ay napulot din kayo doon. At please, mag-share din kayo guys sa yung mga, ano yung mga bagay na hindi niyo pinagkakagastusan sa inyong pamilya. Yung mga bagay na tinitipid nyo. Please share naman sa baba, mag-comment kayo sa baba. At also, please do follow me sa aking Facebook at saka sa aking Instagram. It's our family budget. At please, mag-like kayo sa video na to. Please like this video guys kung nagustuhan niyo. At least malaman mo kung nagustuhan niyo yung topic na to. At mag-subscribe din kayo kung hindi ka pa kayo, kung bago pa lang kayo sa aking channel. Tinatakol ko about budgeting at saka yung uh, frugal lifestyle ng aming pamilya. So, yun. So, I hope you guys enjoy. Please don't forget to subscribe and see you in the next video, guys. Bye-bye.